Ah, Magandang araw So, may gawa ulit tayong welding inverter. Panay welding inverter na lang gawa natin ito. Pero okay naman din. So, ang brand Akashi model yan MMA 300. So, nakagawa na ako dati, Matagal ko nang nagawa to, yung ganitong model ng welding machine. So, hindi ko rin alam kung anong sira nitong welding na to, kaya di na natin ipa-plug in. So, buksan na lang natin yung loob nito para makita natin kung anong problema, o may makita ba tayong pumutok na pyesa o wala, So, yan. Itong welding na to, halatang nakatambay na lang to. Hindi na siguro ginagamit to. So, buksan na lang natin. Hindi ko napapakita paano buksan, Kasi pagkatapos, linisin ko pa to. So, bali, ito yung loob ni, Akashi 300. So, ayan, So, kailangan nating linisin to. Tapos yung parts na yan, ganun din. Kung nakita nyo na yung part number niyang power IC. So, check muna natin to, Wala namang indication doon na pumutok yan. So, check muna natin to. Kung anong problema nito bago natin i-plug in. So, bali mag-check lang tayo ng parts, yung supply capacitor natin, so wala namang shorted. Last diode, so ayan, okay naman. So IGBT, patay tayo, shorted. Shorted dito rin, shorted yung IGBT. Hanggang saan? Shorted talaga yung isa. Yun, wala. Yan, okay lang yan. 33. So, shorted yung IGBT natin, isang IGBT, pero parang pakita ko yan, nakita niyo yung parang bilog na puti. Yan, malamang dun sa likod nito pumutok yung pyesa nito, kasi nga pumuti rito. So, hindi na natin papaanda rin to. So, linisin ko lang yung welding tapos tanggalin natin sa chassis, tapos repair na natin. So, balik tayo dito. So, nalinis na yan, pero hindi naman super na linis, So, tinanggalan natin yung mga alikabok na tapos linisin pa rin natin yan pagkatapos. So, gamit nating panglinis dito pagka medyo maraming alikabok at saka dumi, compressor po yung ginagamit natin, So, nakabili tayo nung matagal na
na compressor na brand Vispa, yung pinakamaliit nila, yung 1/4. So yun yung ginagamit natin. So tanggalin natin yung board sa chassis. So bali tanggalin natin yung heatsink yun yung sabi ko. Tama nga yung sabi ko, pumutok dito. Yan Yan, sabog. Kaya pumuti yung Ay, sabi ko na nga ba, sabog din yung isa. Ayan. So lahat ng IGBT sira. So balik tayo dito So ayan, natanggal na natin. So doon pala sa mga nagdi-DIY at saka doon sa gumagawa din ng welding machine, ang dami ko kasi nakikita na kahit ako nanonood din naman ako sa YouTube kahit na sino yung vlogger para siguro maganda naman para makakuha ka rin ng idea sa bawat technician na pinapanood mo, sa bawat vlogger na pinapanood mo. Meron kang makukuhang maganda So sa ganito, sa karaniwang nagre-repair o sa mga ibang technician na nagre-repair pag nakita nila na sira yung IGBT, ang iniisip nun pagka palitan lang. Ay, sira lang yan palit lang tayo ng pyesa, palit lang tayo ng IGBT, tapos aandar naman yan. Wala namang problema dun, aandar. Minsan may aandar, minsan naman hindi. Pero pagka yung problema gusto mong lutasin, bakit sumabog bakit nasira to, yun yung medyo mahirap na konti. Kasi may dahilan yan bakit sumabog to, bakit nasisira to. Ang isang pinaka dahilan yan, ang pinaka etong PWM natin. Yan. Kasi hindi masisira si IGBT pagka tama yung nilalabas na signal nito. Pagka ito nagloko, automatic to. It's either masira or pumutok. Sa case na to, sabog yan nakikita nyo, biyak na yung IGBT natin. Yan So yan yung dapat alamin, dapat na gawa ng solusyon bakit nasisira to. Kahit na magpalit kayo nito, o di pagpalagay na nating may sira to, so palitan nyo lang at saka trouble nyo ng konti dito sa mga controller niya ng PWM, baka mahanap niyo yung sira. Kasi may dahilan bakit nasisira to. Pagpalagay mong tumaas yung voltahe, medyo, pero dapat unang sumabog to kung tataas yung voltahe. Pagka lumampas ng 200, ang supply ng AC mo is lumampas ng 260, sabog to. Pagka naman bumaba, wala akong dahilan na sasabog to. Ang welding machine aandar ka hanggang 180 volts AC. Yung kuryente mo hanggang 180. Pag mababa na dyan o
siguro malayo yung ano, malayo yung drop wire ng bahay nyo. Yung 180 minsan hindi na rin naandar eh. Pero dito sa amin, nasubukan ko na kasi 180. Saktong 180 andar yung welding machine. So tanggalin muna natin to. Saka alamin natin ang anong naging problema nito, ba't nasira to. So, dito? So, balik tayo dito, So, tatanggalin ko pala to. Yung, dito. Ito yung power supply transformer natin. Pulse transformer. So, bakit tinatanggal ko to? Kasi nga, pagka iniiwasan kong masira yung, kunwari, ito, hindi ko pa naman alam kung buo to. Kasi pagka ginamit ko yung main power supply niya, hindi kasi may iwasan sa mga gawa natin. Pag nagte-tester tayo, pag nagsusuka tayo ng mga voltahe, minsan kasi hindi may iwasan na yung test spread mo may masagi o may masagi kang ibang piyesa, Pero pagka ito ginamit mo, sigurado malamang masisira to, Pero pagka ibang ginamit mo na power supply, katulad sa akin, workbench power supply ang ginagamit ko. Pakita ko pala yung ito pala yung power supply ko, yan. Yan yung power supply ko na ginagamit. Pagka yan kasi ang ginamit natin, may short man tayo dito na piyesa. So, wala tayong kaba na masisira natin to. At saka, wala tayong problema na may encounter, Meron man siguro, minor lang. Kasi pagka nasira mo to, nako, dagdag mo na naman sa problema mo. Kasi nga, nung nag-testing ka, okay naman. Pero nung habang ginagalaw mo to, nasagi mo yung ibang pyesa, dumikit yung test prod mo, nasira yan. So another dagdag ng problema mo. At saka bago mo pala magpalit ka dito, kailangan alamin mo muna, kailangan may reference. Hindi naman sa panahon ngayon, hindi naman kasi mahirap gumawa ng reference eh. Lahat naman siguro ng technician, pwera lang doon sa wala, meron naman mga cellphone, pwede mo namang picturean tapos lagyan mo ng mga number, lagyan mo ng mga value ng pyesa kung anong, tapos for future reference mo na rin. Ganun kasi ako gumawa eh, para kung meron man akong may encounter, at least baka meron akong reference din, kaya na ibabalik ko sa original. So, tanggalin na natin to. Humaba pa yung pag-uusap natin. So, bali magte-test tayo, So, naikabit ko na rin lahat ng control dito. So, ganyan lang. So, baka isipin nila, nag-aano tayo. So, tinanggal natin yung pulse distribution transformer dito. Sukatin lang natin yung kung saan papunta yan, So, papunta yan papunta yan dito. Dito banda. Dito sa IC na to, nakikita nyo yung sa N
at P-channel MOSFET natin na magkasama, no? Ito, yung dalawa. So yung isa, ito yung nagpo-produce ng signal papunta doon sa distributor transformer natin. So yung isa yan, dito yan. Yan, tapos yung isa dito, papunta rin yan dito sa resistor na. Tapos may resistor yan na karaniwang ginagamit na 200 ohms dito, papasok. Yan o, makikita nyo. Yan. Ano ba yan? Hirap. Yan o. Yan, 200 ohms. Papunta rin dito sa pin ng IC na to. Yan o. So, dito tayo mag-test. Kaya tinanggal natin yon. Yan. Tingnan natin kung may masukat ba tayong signal dyan. So, on natin. So, yan. Wala, oh. Kahit na ilagay natin sa 10 volts. Yan, oh. Wala. Hihitin natin. Doon, see. Yan, no? Abot ng 400. Tangina. Ginalaw na rin ata ito. Bad words pa tayo. 300 lang to. Oo, kinalikot na rin pala to. 412 eh. So, wala tayong signal. Kita nyo, gumagalaw yung tester, oh. You know? So, katulad din nung nirepair natin. Yan, oh. Gumagalaw, naka 10 volts yan. Kaya yan yung isang dahilan bakit nasisira yung mga IGBT, ano. Gawa nga ng yung PWM signal natin, nagloloko na. So, balik tayo dito, ano. So, ginawa natin dito. Yan. So, naglagay tayo ng epoxy dito kasi malapit na mabutas to. So, ngayon, ano, tinanggal natin lahat ng pyesa rito kasi nga, sira na yun. Para malagyan natin ng bago. Kasi kung hahanapin lang natin yung kung anong sira doon, baka masira lang din ulit, ano, kasi hindi na pantay. So, pagka tayo gumawa, palit ng bago lahat yan. So, tapos ito na yung ipapalit natin. Ito yung dalawang diode. Ayan. Tsaka ito. Mga resistor na kailangan natin. So, ayan, tapos na, no? So, check lang natin to. So, ayan. So, yun na lang PWM tanggalin natin. So, ito na lang tanggalin natin.
So, balik tayo dito. Suka tayo dito. Meron ba? So, on natin. So, ayun. Meron. Ayos na. So, pakita ko lang taas ko lang yung camera. So, ayan. So, tingnan natin yung meter, yung tester, kung gumalaw ba. So, ayan, meron. So, nasa 20 volts mahigit. Mga 21 o 22 volts. So, parating paalala, huwag nyo masyadong patagalin kasi nga umiinit yung natin, itong dalawa. Pagka walang load, hindi nakakabit yung pulse distributor transformer natin, umiinit itong dalawa na to. Kaya aware kayo parati dito. So, yun lang. So, ang next step natin is kabit na natin yung power supply transformer natin at saka yung pulse distributor. Tapos ang gagamitin nating supply yung main supply na ng welding, tapos magsuka tayo dito ng IGBT signal kung meron ba, pero bago yun ikabit muna natin yun. So ayan, test muna natin pala para bago natin ikabit yung bago tayo gumamit ng main power supply. So dito tingnan ulit natin. So ayan, meron na dun sa kabila. So ayan, meron. So kahit balik rin natin kasi single supply lang to, so parehas dapat ang marireading natin ito. So yan. So ayan, parehas lang. So okay na, So pwede na tayong maglagay ng bagong IGBT na hindi inaalala kung masisira ba o kasi nga na-check na natin. So ang isang dahilan nun, so kaya sumabog yung IGBT natin kasi nga nasira yung mga parts dito. Yan. Sumabog yan dyan. At saka yung dito, yung PWM signal natin dito. Ito yung pinaka-cause ba't nasira yung IGBT natin. Kasi pagka pangit ang nilalabas nitong signal, asahan nyo na masisira yung IGBT. So, kakabit ko lang yung yung bagong IGBT tapos testing ulit tayo. Gamit na yung ito na gamit natin, main power supply na ng welding machine. So, bali magche-check na tayo ngayon Bali dito lang tayo magsukat kung may masukat na ba tayong voltage signal dito papuntang IGBT.
Kasi tapos na natin ma-check yan lahat gamit yung power supply workbench natin. So, okay naman. So, ngayon, ang gagamitin nating pan-test, yung mismong power supply na ng welding machine. So, yan. Set tayo ng 50 volts AC. So, natin yung extension. So, yan. Umilaw na yan. Tapos, supply natin. So, ayan. So, nasa 225. So, bali ayan So, dyan tayo nagtitest. Yung gate emitter ng MOSFET. Tapos, tingin tayo dito sa Tingin tayo sa tester. So, on na natin. Sana walang sumabog, So, on na natin. So, ayan, meron. May nasukat na tayo. So, dito sa kabila. So, ayan, meron din. So, bali, okay na. Ayan. So, panandalian lang yun. Kasi nga, wala tayo, hindi pa nakakabit yung IGBT. Kaya huwag nating masyadong patagalin. Gawa nga ng iinit yung sinasabi ko yung dalawa. Tapos, delikado tayo kasi nga, mismong power supply na ng welding machine gamit natin. So, bali, kabit ko lang yung bagong IGBT. Tapos, testing natin ulit. So, ulit paalala, kahit na bago, parating yung i-check yung bago nyong IGBT. So, ayan. Okay na yung thing. Na maigi kasi tabingi eh. So, balik tayo dito So, naikabit na natin ang maayos yan. So, testing na lang natin kung may output na ba tayo makukuha. So, ulit testing tayo. So, saglit lang natin i-testing to para malaman natin kung may output na ba tayong masukat. So, ulit
on natin yung extension. Yan, naka-on na yan. So dito, so tingnan lang natin yung digital na tester kung may masuka tayo, at saka iilaw naman yung ano natin dito, indicator. So ito na. So ayan, 63. Tapos 299, 300 kasi yung ano. So meron na, no? So pupost ko lang yung video kasi ilalagay na natin doon sa ano, doon sa chassis para doon tayo mag-testing ng medyo matagal, ano? Kasi dito pagka nahulog yung tester na to at saka dumikit dito sa mga parts na to, baka masira pa eh. So magiging ano lang tayo, magiging ang tawag doon, so di bali na. So bali ito na yung chassis ni Akashi, ano. So katulad din ng dati yung ginagawa ko, kinakalawang na kasi yung iba, kaya kung kaya pa sa oras, ano, nililinis natin yan, tapos pinipinturahan natin. Katulad din dito sa ano, sa harap, kasi mga ano na, kinakalawang na rin yan, no. So kailangan natin ano yun, extra service na to para matuwa lang si customer, ano. Kahit wala man tayong appreciation na makuha, di at least magandahan man lang sa gawa natin, parang maibalik natin sa bago. Pero itong ano dito sa chassis, yan, yung kinalawang dito, di ko nagagalawin kasi papangit eh, tsaka wala akong pinturang kulay dilaw. So ayan na natin yan. Yung loob okay naman, dito okay naman din, yun lang, so konti lang yan. So ang importante itong base, kasi kinalawang na talaga yung base eh. So pinturahan ko muna, no. So di ko napapakita paano pintura. So balik tayo dito, ano. So naikabit na natin yung board sa chassis. So ayan, pininturahan din natin yan. Dito dating may kalawang, ngayon wala na. So testing na natin to, ano. Tapos para ma-testing din natin ano, i-welding sa labas pagkatapos dito. So ito, on na natin yung extension, yan, umilaw na. Tapos on natin dito. So ayan. So hanggang 308 ata to. So testing tayo kung may output. So ayan, ano, 62.8. So bali okay na yan. So yung testing na lang natin itong i-welding dun sa labas, ano. So bali andito na tayo sa labas, ano. So subukan na natin i-testing si ano, si Akashi MMA 300. So ayan. So on natin yung welding. So ayan. So wala tayo na, yan, 112. Bukan natin mag-welding. So medyo mahina. Nataasan natin. Yan, mga 140. So yan, pwede na.
balik tayo dito sa loob, ano? So, andito na ulit si Akashi. So, binuo na natin. At saka nakita na naman natin yung ano, nagwe-welding naman, okay naman. So, eto na. So, huling test na lang to bago natin ibigay kay customer, ano? So, on natin yung extension. So, yan. Tapos, saka lang tayo mag... So, on natin yung welding. So, yan. So, magsukat lang tayo, ano? So, yan, 59. So, okay na to. So, kung nagustuhan nyo yung video, like and subscribe, ano? Tsaka salamat na rin sa panonood. So, hanggang sa muli.